Sabi mo? Inamoy ako tatat. Ano naman mo? Alam ko na. Ano? Isda. Isda? Hindi naman isda yun, di ba? Isda yan. Adobong manok. Hindi yan adobo. Yung favorite mo. Yung favorite ko. Ayan, adobong manok na tuyo. Paborito ko yan. Oo, susubukan ko kayo ni Freya, ha? Yay. Picture mo ako dito sa pakain. Picture? Hindi yan picture. Teka lang. Ano ba yan? Kumain kayo, ha? Kasi mamaya, maglilinis na ako ng kwarto. Para na namang ano yung itsura ng kwarto natin, oh. Ay! Bugs! Ay! Ay, ako. Asan ba yung kutsara? Ako din eh. Lalagyan ako. Palalamigin ko muna yung ulam, mainit pa. Mainitan kayo eh. Mami, Oh, inom muna ng oregano. tino si Freya. Mami, si Freya inom. Yes. Kasi may ubo si Freya. Yup. Wala. Kasi meron ako. Oh, dali na. Mabait yan si Freya. Ah, dali na, mabait yan. Ah, tayo na, tayo na. Favorite mo to, di ba? Very good. Ah, very good yan. Very good. Tayo, tayo. Tae, kadiri, lelo. May lelo kasi eh. Very good. Very good yan. Very good. Yay! Very good. Yay! Ako bibidyo. Video ako. Bibidyo ako. Please, malulong ako eh. Wag na, kasi nga si Freya, mahihirapan yan painumin ng sunod-sunod eh. Buti nga umiinom siya yung oregano. Ay, andungis mo na. Paliliguan na kita na, tsaka si kuya na. Then you can cut it